Kamusta mga kabike gang? For today's video, ipapakita ko sa inyo ang Gerald's Trail na matatagpuan sa Balakag, Pusorobio, Pangasinan. Tara! Ayan. Sige, halika na ka dito para malaman natin. Makikita natin kung paano sila bumagsak. Kunyari, bibidyo natin. Hindi nila alam, naantay ko yung bagsak nila. Ayan sila oh. Ayan yung dalawa. Ayan tatry sa jump. Gerald Trail. Nandito kami sa Gerald Trail. Ayan. Trail ba to? Oo, ito si Sir Wendell. Si Kabike Gang. Abangan natin ang kanilang malupit na jump. Whoa! Napakaangas! Bro, sige, pedal pa, pedal! Yan, oh, ha? Sige, dyan ba? Mabilis lang! Wow! Sabi ko sa'yo eh! Meron? Shift pataas. Ito pala yung mataas, no? Oo. Yan. Oo. Yung jump dyan. Bayabas, oh. Ayan. Bayabas, pampalakas. Ginagawa mo. Oh. Pampalakas, boy. Ano si Sir Wendell? Dapat dito pala kayo nagabang kanina. Oh. Sumusunod sa akin, ginagaya niya. Dito, pa-video ulit ako dito mamaya. Dito. Rolling, rolling! Yun o. Boom! Yo! Dito ka banda tal, medyo malapit ka. Nagulat ako kanina dito lumapag. Ang layo! Yan na, yan na, yan na. Yun! Yun! Ano to? Series ba to? Isang ikot? Kapag may karera? Bakit? Tanggal? Hello? Paliko kasi bakit? Turuan kita, Sargento. Tignan mo yung ginagawa ko. Lagpasan mo yung upuan. Oo, lalagpasan mo yung upuan. Gaganon mo siya. Lalabas mo yung set mo. Tayo ka na, tayo ka na. Yung paligid mo, sige. Yeah, sige. Para hindi ka matutog. Ganyan, o. Yan. Pwede lang. Kambyo, malambot. Kambyo, malambot. Ulitin mo. Dapat, malambot. Malambot na yung gearing mo. Dapat
nakapag-ship ka na dito na malambot. Malambot na to, oh. Ha? Malambot na. Tapos, yung pag-akit mo, dandahan lang. Nandito na yung, dito ka upo. Para makapersa kang gano'n, no? Na ano kasing gulong ko, hindi nakagat. Pwede na! Pwede na! Ayos naman. Kahit dalawa na kagad. Yan. Yung biluan mo, buwelo, na mabilis na ano. Tapos dandahan, no? Sa parap mo yung pit mo, parap mo lang, dandahan lang. Yay! Dandahan, yan. Medyo sa ulit, yan. Push! Pwede mo siyang ano, dandahan lang, yung parang gano'n sa'yo. Parang dandahan ka lang. Dahan lang sir, oh. Yan lang, oh. Dahan. Para hindi dumulas yung gulong. Dahan lang sir. Masyadong lakasan para hindi sila. Dahan lang. Lagyan mo ng bigat pagka alam mong mabibitin. Yan. Okay, dahan lang. Woo! Yo! Nakakyat din! Wala, di ba? At yan po ang mga techniques mula kay Master Raymark. So ayun guys, naahon at nalusong natin according sa ating mentor, Mr. Raymark. Bye. So nasa kahalati pa tayo, wala pa sa kahalati yata to. Kinaya niya yun, di ba? Kaya tuloy lang. So ganyan talaga guys kasi hindi talaga tayo nagtitrail. So may mga tips tayong natututunan pag sumasama tayo sa mga So, alam na this. Malalim nga yan. Malalim yan. Malalim. Sige. Malalim yan. Yan guys, meron dito isang technical. At medyo nakakatakot pag ikaw nasa ibabaw. Pero hindi naman talaga kasi tayo nagtitrail. Kaya medyo nakakailang. Hey! Hey! Iba! Ang lakas! Ihaya mo lang, huwag kang pipilan. Yan! Lupit! Hey! Ang lupit! Ayan. Dito, sementado ang starting ano. Ay, oo nga no.
sila nagpahinga oh. So ayun na nga guys, nakatapos na kami isang ikot na track ride na namin. Dito pala guys yung starting saka finish line. Ayan, papunta doon. Pag Dito yung finish line pag ganito. pag ganito, Start tayo so pag ganun pala yun, pa rin ang start niya pag ang ikot. may mangga. Ay oo, kasi pumunta tayo dito. Yung karera hindi na. Yung last na lap daw niya, hindi na tayo tatawid ng kalsada pag ganito. Oo, Ito na, diretso na lang to. oo. Yung last lap niya. Yung last lap. Inom muna tayo. So yun guys, tapos na tayo. So ruruta na tayo ngayon pa uwi. Salamat sa ating mga kasama, si Rolando at si Raymart. Laging naka-change oil eh. Kaya malakas. Ito, change oil. Ito pa change oil. So yun guys, nakita na natin tong trail na ito. Anong pangalan ng trail? Yan. Yun, Gerald's Trail. So kung gusto nyo i-try guys, madali lang to puntahan. Saka every Sunday may nagpapalaro dito. So try natin bumalik sa Sunday. WTA lagi meron dito. Every 3 p.m. Oo. Every ano? 3 p.m. Hapon ba? Every 3 p.m. pala. Tuwing hapon. Let's go home. Time check. 12:30 na guys. Yeah, let's go guys. Let's go. Dito na lang daw sila. Thank you. Sige, sige. Pa-forward ha. Thank you, thank you. So ayan guys, lumiko na sila Raymart papunta sa lugar nila. So isa na lang tayo, uwi ng Rosario. Pero malapit na lang to. So guys, dito ko natatapusin ang video ko ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nakarating kayo sa dulo ng video ito, please support my channel, subscribe, like, and share. And please don't skip the ads para lumago pa po tayo. So thank you guys. Hanggang sa muli. Be safe.